Ito po yung shrimp dumplings. Isa lang yung ngayon kasi baka pasok Ang lamig lalo eh. Pumapasok ng lamig eh. Ito ay Isa lang mo nga. Xiaolong bao. Oh, saan? Ito po chopstick. Yun dyan yan sa baba. Hindi po. Sa... Sarap, ang sarap. Ano yan? Xiaolong bao. Ito nina mo. Ano man yan? Ito, buksan nyo to. Ano man yan? Ano po? Pata. Pata naman. Ang sarap nun, shrimp. Ilan ba yung binili natin shrimp? Dalawa naman, di ba? Bumili ka ba kayo shrimp? Hindi, ito lang. Isa kami. Ah, ito lang pala yun. Tikman nyo to. Ang sarap po. Ang sarap nga no. Ang lamig, grabe. Ano na mas masarap ba? Yun yung oil tinikman natin dun sa bintay. Hindi mo na malalaman. Basta pareha, masarap. Si Yem. Yem, ubus na. Missing in action eh. Parehas yan? Saan ba yung shrimp ito? Ayun, ninang isa yan. Iba yan, iba yan. Yan. Ito shrimp. Masarap yung... Mga... Ano ba yan? Ayoko ng ginger. Uy, grabe, hindi pa rin tapos yung Sa kanila kasi nilalagay na kagad eh, no? Ko. Patikim, masa na? Ba't ang doon? Ito yung sa baba lang, yung kinain na natin. Pengi bunch. Ito, kay Hana. Kuhain mo. Wala isang buo, akala ko tigisa tayo yan. Buti nakata natin to. Saulong baw pala kasi isa. Nabili ko. Ano? Isang saulong, tsaka isang shrimp. Kaya puro saulong baw. Tagal naman ni Hana, gutom na gutom. Ayaw makuha eh. Tumatalon eh. Tusukin mo. Dulas kasi. Kusukin mo. Baka nung saan ganyan? 60. Ay, bad trip. Ayaw pakain. Napabili kami. Kaso hindi marunong mag-invoice yung Oo nga. Okay yan na. Anong pangalan na itong lugar natin dito? ano pa doon? Sabihin mo ka na mas masarap. Tinatanong kasi. Shrimp o saulong baw? Shrimp yan eh. Ang lasa. Ang harap. Masang siomay. So, dapat nag-master trauma yan lang tayo. Kaya nga eh. 40 lang yun eh. 25 lang yun. Luya Oo pa nga. yan. Oo nga, puro lagi may luya. Baka kasi yung ano Oh. nila yung combo. Saulong. Ano to? Sarap yung Saulong baw. Ano pagkakaiba? Talaga siya. Pork yan eh. Ano yung isa? Shrimp. Shaolong shrimp? Hindi. Shrimp. Ano. Shrimp dumpling. Tingnan na nga. Lumilinaw ba? Yung mukha mo yung lumilinaw. Ito na. Wait lang. Yung mga vlogger yung ginagalan gano'n. Hala, paki-open nga, parang tikman Yan. Okay na. Oo. Update ba yan? Hala, lumakay sa ilong. Wala pa ito. Sabi mo. At iba dito nga magbukas. Nangalin. Kainin na yun sa'yo. Oh, baka mo to. Pinapaka na. Buksan natin to para Mataas May iba. may kanin tayo. Hi vlog. Hi vlog. Ay, Ben. Sige. Masarap yung shrimp ball. So, hello. Sarap. Sarap. Like how sarap? Siomay sarap. Siomay sarap. Siomay. Lasang siomay, sobra. Hello. Siomay. Ano ba yan? pata po. Yummers. Ito ko. Ang lagkit. Siguro. Hi. Makay pa ma. Ang vlogger naman talaga na ito, grabe. Gusto ko yun, no? Pwede pa. Ay. Alin? Ang galing ah. Haba na naman. Pwede ko yun. Dito na ano sa chopstick. Gusto ko yun, no? Yun yung shrimp. So, hi guys. Ako na lang yun. Kakain pa ba nito? Wala na. Vlogger mo naman yun. Sige. Ang problema lang, hinalo nyo kaya. Oo, Hey, hinalo hey, niya hey. lang. Hannah here. Yes. Ah, mas magaling ito mag-vlog, oh. Yes. Ay! Ang hirap ng istik.
Nakakabusog. Try nga mo kasi yung mga ano nila doon. Ano to? Ba't yung pakanain? Kanin is lang. Ayan na. Di ba niya? Ayan na. Ano na, Bunch? Ano? Nakita mo. Taste test. Hindi na makuha. Ang Tignan na natin. Ay, nabukas na ba? Ay. Higit na ako. Nakita mo, Hana. Ito? Nakita mo sa video kung ano yung Kanino natakain. kanin yan sa'yo? Ginger. Ayan, taste test ate. Tingnan natin kung masasarapan siya. Ang sarap. First time ko lang kakain ito, Gatik guys. mo nga. Ang hirap ng chopstick. First time lang. ha. Ang lasa. Mga ilang percent? Grabe ka. Yung reaction mo talagang inaantay namin. Ano nga natin? Ilig ko. Goosebump. Goosebump. Nabutan ako eh. Ba't maluya? Kaya nga, iyok ka naman ng lulo. Sarap ng kanin dito. Hindi masarap yung melu. Mas masarap yung kinain doon.